Himala. Abog kay kanunay dire. First time in forever. Napay mo sunod ana. Ni hunong man diha ara. Ni baking ay. Yay. Ay, hi guwapo. Are you happy about it? Huh? Baking na. Ganyan yan sila. Dati naglalagay sila ng magna chloride dito. Ngayon ano na lang, tubig-tubig na lang. Spray. Talaga naman. Ang hangin na naman. Dami pa namang sunog. Kakatakot. Kadalasan pa naman pag may lightning dito, naulan tapos lightning. Diyan kadalasan may sunog. Halos taon-taon. Kung hindi diyan dito sa bandang likuran sa amin. Taon-taon. Sana wag ngayon kasi grabe ang init tapos ang dry. Ewan ko na lang. Dami pang area na may sunog pa. Sa town, siya, medyo mausok sa town. Buti na lang dito, wala. Hindi mo halata ba? Ayun lang. Bababa ako. Maglilinis naman ako ng yard.